Sabi niya, parang napapagod na yung ano ba't parang pakin pumalo nun, mga ganun. Yung mga paninira po, yung mga lahat ng ano, gusto yung sabihin sa buhay, ganun. Uy, kasi. Ako, 1,000 yan. Kilala mo, may kilala ka ba? Class A, oh, kumigil. Kaso malapit. Ikaw pala, wala akong klase sa 1-3. Ay, 1. Isa? Oo, kasama mo sila ano? Sila Baramela. Oo. Ate na pala yung ano? Yung ganun. Saan po next tayo dito? Nakalip yung ganun, magulis. Ano, magaya na ako kayo ng isa. Kaya na po ang gawin. Pangatlo tayo. Natapos nila. Nagkatamahan. Ang dami sila. Paano yan? Single. Hindi ka lang. Ayan, magtanong daw kayo sa court 3. Kasi, hindi ka lang. O ba? Gusto na yata isang set. Gusto na isang set. Set 2 na niya. Siguro. Talaga, pinag-third set na nga namin, wala nang third set eh. Ayun! Maraming naman next dito. Tatlo pala yung nakarap sa akin. Kaya mag-video ka. Kaabot din sa akin. Mag-video tayo. Ah, kali ka niya nagawa. Betasol. Sa Betasol. Lakad eh. Flexible ka rin. Hindi yan flexible eh. Basta carbon. Alloy. Sino mag-init? Alloy head, pero carbon. Dito or Matlo dito? pa tayo. Dito or dito? Sa akin, fully carbon. Ako dito. Sir, hindi. Saan kayo na? Kasi nauna matapos. Siguro yung kausap ko dito, punyalo ko sa kami. Kami next sa inyo, di ba? Ito yung alloy niya. Sino ba? Ano pa tayo? Pagkatapos nila, meron pa isa, tapos tayo na. What after nila? Lourdes pa yun. Hintayin natin pagkatapos nila. Huwag natin. Tapos si Tan.
Dapat meron tayo. Lugi tayo din. Hindi tayo pwede sa kanila. Pag naapat, naapat. Sino na guys? Baka di tayo makascore ng isa. Ah! Oo nga. Bakit may plastic? Hindi mo tinanggal yung plastic? Kanina pwede. Kanina pwede. So, ayos na. Pwede natin. Ngayon ko lang napansin na nandito siya nila. Ito na lang. Nagyaya ko yun naman. Kaya ba yun na? Hinali niya. Meron pang favorite sa Hindi pa naman ako marunong pag Salitan pa yun. buti nga may plastic dito na. Magkaan ka. Ito pa isa. Dapat inuna yung ngayon sa ulit. May ako natutunan sa badminton paglagay ng Ay, pwede doon. Di tayo yung muyo eh. Baka ma-headshot tayo pala ko dito. gusto yata sila. Paano ba yung... Paano yung changing currency? Scoring. Hindi ko na nga matandaan sa score. Alam ko kasi pag double. Paano ba yung scoring? Nag-double. Ano ko? Paano yung scoring dyan? Tag 24 ba? 12? 21 pa. 21. Tapos change court kayo nun. Paano yun? Ano lang po, hindi kasi siya din. Hindi, sinasabi talaga eh kapag Hindi nag-reply. Kanina pa on the way yun. gusto yung mga ganyang badminton, mga fit. Mga may character sa likod. Meron fans ba? Victoria tayo. Sali lang daw sa pag-uwi lang tayo. Nice one, sir. Sa amin, Mga putik. sino? Na ako. Hindi pa ako naglalaro. Bebe ako. Ano nga ba, bebe? Ikaw na lang, sir. Wow, pwede siya. Kapal na frame. Pero mas makapal sa akin. Kasi, baka mag-try out na lang rin ako sa ano. 105. Oo nga, no. Yun yung... Pag kayo sa kanya, walang plastic. Pag
doubles tayo, ano, sino pa? Tayo. 105, no? Share ka rin. Ay, 104? Ano? Baka may send yan. Laro ko naman yun sa bata. Dapat kasi kasama natin yung ano yung record eh. Para talaga kapag ano, pag-usapan yung mga lalaro. Doubles malalaro mo. Kalo ko tayo kapag doubles laro dito. I change position. Bago yung mga ano, badminton. Hindi gamit ko tayo. Likod-kod natin. Before tayo. So, wala pala yung full shirts dito. Yan lang. Sila tapos sila. Sila tapos. Mag-gusto tayo sa ano or sa isa. Ano muna paano ba? Warm up. Yung nakaupo ka, kilala mo? Ay, Hindi, sa basta. first argument. Di ba pag nakaupo? Nalala ko na. First time ko lang po. Nakalaro lang yun eh, baka sila na. First time. Wait lang. Maganda ba ito? Kapag may kinagpila sa'yo, makakatulong pa sa'yo yun. Dito kayo nag-aabang. Dito na kayo. Hindi, wala yan. Hindi lang yan. Ha? Gawin ko nga dyan yung freestyle ko, yung gaganyan rin. Freestyle mo. Ano kasi talaga pang Nice. pang-apat pala. Diyan yung nakakala. Ginawa ko.
Kapag naputol to, papapapa. Sino yung apat na lalaro dapat? Dito. Dalawa lang kayo. Maghahanap pa lang kayo ng dalawa. Kayo sir, kompleto na kayo apat. Saan kayo nag-aabang dito? Oh yan, tapos di ko na kayo poproblemahin. Pero kompleto na po kayo, apat. Iba kami sa kanila. Oh, so apat na kayo. May dalawa kami kasama. So kompleto na kayo dyan. Kayo sir, dalawa lang kayo. Dalawa pa lang. Oh, ayan pala eh. Oh, ayan. Oh, okay na. Oh, ngayon, nag-finish na rin dito. Mag-toss-toss pick kayo kasi nauna. Kasi sa tingin ko, sila yung nauna. Sila, dapat kayo na kasi pinagpalit kayo ng kasama nyo. Yung nilaro. Mag-toss-toss pick kayo kayo. Ito yung mauna na Matopik kayo kasi yung unang maglalaro. Ha? Hindi siguro mga, kahit mga 10. Kasi marami namang time eh. Ah, hindi, sige, okay na. Ikaw na-represent kasi. Go. Ay, ilan ba? Ilan? Ano? Sige mo yung Pinawisan na pa kayo. So, sila susunod dito. Tapos kayo, ha? O, tapos kami. Ayan, ha? Ano yun? So, ikaw, kasama ka nung na pinagpalit na. Kabahan ako. Ay, kabahan ka po. Ah, pinagpalit ka. Eh, kaso mo, sila eh. Kasi yung kasama natin. Tahaw din ang Hindi nga daw marunong ko. Pina-prioritize ko lang yung District ko. Kasi yung sinasabi niya sa ito, diba? Yung Mika, naiwasan natin. Matanggap siya kasi kulang yung babae. Ay, ginagay niya. Magkakilala niya yung babae ko. Kasi dalawang single. Oh, sige. Pinapansin nila yan sa ibang store. Kapag first game na yun. Kaya nahirapan pa ako nag-defense sa first game. Pero sabi ni Sir, sabi ni Sir Joseph, yung defense ko yung nag-scope ko sa akin. Kaso yung jump smash ko, Ay, halong sama ng loob. Sir, sir, sir. Ay, sabihin mo kay sir, ano?